Hello guys, mayang buntag. Uh, God bless po ko sa lahat ng mga viewers. Ayan. This is Eric Hilot guys. Ayan. Kita niya akong gimitan. Niabot na yun ang akong gi-order. Gi-order ko sa Shopee. Pero Shopee sa dito sa gikan yun sa Indonesia. No? Dugay ka niabot. So, ang shipping lagi ka pa sa Indonesia. So, gidala dire. So, kanila laging musabay po sa uso. Ayan. Nasa nato. So, ganun nito na ko gamay kayo. So, tara na to. So, delivery ni siya gikan sa Shopee. GNT Express. GNT Shopee gikan. So, makisabay ito sa uso. So, tanawin nyo na guys. So, ayan po sa bago na kablihan na i-unbox natin. Bago na kablihan, so shout out po sa mga viewers, regular viewers, ako ang mga Facebook friends. Hello po sa mga Facebook friends, hilingan friends. Ayan, sa akong YouTube dahil na please, so kung karoon nagkakita nyo, please subscribe sa akong channel. Click lang bell button para update sa mga nilot. Gina-upload akong tagaan. Comment lang, like, and share po yan. So mga subscribers na kung road to 3,000. Maraming salamat po. Thank you so much. Shout out sa ang countries viewers, top 3, India, Indonesia. Ayan, thank you so much. Siyempre number 1, Philippines. Maraming salamat. Sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So, ayan. So, susingit lang po din ako. Ang mga viewers na ko labi na dito sa mga mahiligon kayo magbasa, no? Mahagot sa dili, no? Sa balay. Labi na dito sa mga nahilot na ako, okay lang. Pero wala pang mahilot na ako. Ano lang, mahagot sa dili. Pag ulis balay, bawal maghimasa, haba, unas, ligo. Mapas mo. Kaya ako magligo. Pag ulis balay, magbasa-basa, no? Bawal. Sabi na magligo. Mahuman o panglaba, dito ligo. Bawal yan. Tawagan ng napas mo. Okay? So, ano niya, shout out tayo sa tanan, no? Lagay na sa mga viewers. Labi kayo sa mga abli na ko karon. So, mo ni sa gamay kayo. Gamay kayo. Oh. Nablihan ako. Makisabay ta sa uso karon sa Pilipinas. Sa Pilipinas uso. Yan. So, pag order na ko, dugay ka nagambot. Ayan. Nagambot na sa bilihan na ito. Allah. Daghang kayo maordiran dito sa pag aton sa Shopee, daghang kayo sa maordiran. Pero nakita na ko na dito nakasiparet. Ayun na ako kung makalusot dito siya. Nalusot dito siya sa dugay kinabot. So na-order sa dito, gikan pag siya sa Indonesia. Indonesia, hatod pa doon sa Pilipinas, so Teresa Digos. Naon na to kung di na scam. Sharon! Wala na guys. Nanakoy kalingawan ko. Ayan guys. Sharon! Ano guys? Yay! Nanakoy kalingawan. Pero hagto kayo sa
Wow. Charang. Yay! Lato guys. Thank you so much. Nang-deliver na guys. Ayan. So ayan. Lahi kayo siya guys. Tanaw ha. So lahi kayo siya. No? Dili siya para sa kanang nadula karon kita na to guys. Dati silopin, dati yan. Nasa ko ko meron tayo nga kita na darahang to. Nga kanira yung bikuan. No? May isa sa nabitang na ko andon so wala din ko ma-scam. So thank you so much Shopee Indonesia guys. Ang Indonesia, ayan, thank you so much Indonesia. Ang kanang Indonesia mapagidang ako ang top 2 countries viewers, no. Duha na siya nga nagtanaw sa ko ang YouTube channel ko, Eric Hilot. Thank you so much. Shout out po Indonesia. Yan. Ano yung kulitanan. So ano ra siguro. Sa ano. Nang ikot ka nira. Kumay kaayo. Saan guys? So, dara siya, makita niyo. Di ba lahi siya, no? Ano, naa siya hiktanan dre at tanawa. No. So, duha ka buhok, o nasa ganit hiktanan. So, na to. So, ang pagkunan tapos so ayan guys, so thank you so much. Dili mo ko kabalo mo taod, no? Magpalaban ta karon sa Shopee. Asan po sa ko sa pagikot ani kaya maura niya lang gihatag ng ikot maura na mo nylon na dirang gamaya mura o second anak mura o sobra ko ulit nya kani orang yang menitanan ini hati-hati ya sakit ngayon lang tagapuan tayo magmamahalaraan. Okay, so ano lang. So thank you so much. Nangita pa ko pamahagiran sa pag-ikutan ni. Kung ko balong ikot. For at least ni Abo, thank you so much. Kung sa mga viewers, maraming salamat. Ayan. Anak ko pang dulaw niya. Thank you for watching guys.
Ay, sa nila nakita ninyo. Para sa akong apo, si Cedric Sai. Para sa akong apo. Okay, so bye-bye. Thank you for watching. God bless po sa lahat ng mga nahihilot sa kuha. God bless po sa mga viewers, regular viewers. Ayan, sa mga komento lang mo. So, kung naman mag-friends ko, ato na kay Facebook, Eric Hilot ang traditional. Thank you po. Bye-bye.